Kaya ang giwis, ang ipangatos ginong nga unta, bisagutan na, tagaan sa ganun na yung, kanang mazong panglawas, sita tayo. So, tibuok pa dyan dyan mga anak ng kitsi ka buok mo na. So, sana pasalamat mo. Bahala sa tayo, gulugod na, bahala dun sa diya, di ka kita, basta kay malipera niya, sito tayo. Napas kalibutan na, makita pa sila na mabahala, basta kita kita, basta kay siya na apa. Hi guys, good morning. Karon day mataga guys ang luto day kog bihon, pansit bihon kay prepare kog pamahok kay kani si Ruby probinsyana. Siliksan manguli na, dan luto day po kog bangus nga kaning bangus bitaw si nga tijan. Favorito ning imi isa ko ni pabutangan og oyster sauce. So ko kay bakon sa ni pagluto basta arang gisahon butangan ng gahos ug kanang sibuyas sunja kanang nay aharat nilod butangan oyster sauce. So ko kay bakon sa ni pagluto. Ahang plano ni pritohon man ta ni pero ni si membira ko na pritohon kay butangan ako no og oyster sauce igisara na tangin sa lami anak. So karon nagdali ko kay mauli na sila og Alicia si Grician og si Ruby Provinciana. So diyan na guys, sama nagisa ako na harang ibutang ang bangus. O na ni inja kana nay nagluto di po ko og pan karon nagmanani ka luto magluto day po ko og hotdog kay gibirito ni Rixian. So mo na hotdog guys ang iputod kay kon dagko na hotdog magunsa guys mga palawan og paan. So ganun sa ginami kay dinay sa makaguntag kay kanang basta karon sa kanang hotdog lani ang lugan. Morning guys, sana good morning Rixian. Mahaw na siya guys. Damang bisita pod nga gwapa di ah. Hi. Nakatalikod man ato bang. Morning. Wala guys. Gasalik si mo kag luto. Ang ibutang hotdog sa luto. Favorito ni sang anak lutoan pagiging sudan. Nadanggit. Pagdanggit. Ito sa ano ka Baboy. Bangus. Nay. Pag-as, dito nga naman ni ate. Kaya Kan daw ka gawin from? salamat sa ni ate yung ibigay niya kay Small na sip. Saulan. Gawin from. Yan ganahan dito yun nursing. Ano ya? Iya. Ako mga gasto mo sa mga gamit pa lang dyan na. Mga kaging ginawa na ako. Suko ano ang proseso. Pero mag-spread og nursing maura man kay mas pangita man ang spread. Nagis kanting mo gitan? Hindi mo siya ito na lumiba ko tila punti. Pero ko na. Tara, natilawin ang bangus ka. Nakaka-ubala mga mga Eric, ano nga Ruby, ay mga Ruby mga Ruby. Wala na concept. Bye-bye! Ano ba? Ito, grabe kagot. Pag po, nila sa magkagot, tinadol? Magkagot din na siya? Hindi, magkagot. Magkagot sa magkagot. Magkagot lagi. Basta kay Kuan, basta kay kapoy. Grabe kagot. Magkagot din na sa magkagot. Isang palis. Baon. Mawala na. Kami naman hindi ka dahil mo ba na sa mga tawag ng hindi Pansit, pork chop, danggit, hotdog. Kasi ka to. Ikimita. Mama, ikaw. Last na rin pakto sa tay. Ano ang ginagit ko sa buhok, no? Umiyak. Apoy na lang. Hindi na yung signayin nyo. Wait lang ko tanga. Wala pinang mga gamit. Ako, bilaran na eh. Bilaran. Sa oras o mga 10 minutes siguro.
Ask to din sa batas. Ay, gusto mo ganin mo? Hi guys! Mo go home na sila. Hi, salamat. Salamat sa Candy BBM. Love, love, love. Amping mo. See you tomorrow. See you tomorrow. Daghan ka chocolate? Ha? Lixian? Daghan ka? Mukha na thank you. At lixian guys. Mo go home na. Naligo na lixian? Kasi nagbangan isang buhok. Si Jara. Tama na sa bangon. Ay guys, kanang padung namin mo. Bye-bye. Bye. Okay, music kay giniyo na sa nanay. Tingin mo. Sige nagpanawag si nanay nga asa kami. Tingin mo. Hindi na mo. Hindi na kumatad. Ataw na kay. Init ra ba diha? Og unsay kwan? Naiban. Luoran. Salamat sa kami. Love you. Bye, BBM. Ato ko rin. Bukan mo ko ng pagi mo no. Bye. Award ko paghangin. Mangyay kay yung mga rabal kong balikat. Ay, si Jaga. Igual ka puno ko sa BP ko baka ko professional. Correct ka dyan. All. Amping mo. See you tomorrow. Salamat sa pag Lexi Ann. Pagbinautan. Salamat ate. Okay. Bye. Agi, di alis sa akin. Di namin mo hatod. Oh, di namin mo hatod. Nagbag, oh. Sige, bye-bye. Hi guys, tuwa na nakauli na si Lixian og si Kuan, si Ruby Provinciana. Tuwa na nakauli na rin sa Kuan guys, the day among gi-interview si Lixian of kamo. Ako na kanang ibang kana si Ja. Asa si Jang gusto nagka-grade 1. Naluwi ko sa bata guys. Diyan ko nung gusto mo, ato ko no si Ja. Ato ko no sa family house. Di ko po siya sagna. Ato ko no siya sa family house. Sa isang ganyan guys, ato ko sa family house. Kaya na ako nung si tatay si nanay. Mga ganyan nga. Ang mga bata, bisag sa mga apo pa nila sa tayo, ganahan sila sa family house. Kaya ganahan sila tatay nanay. Ako naglibog kung anong bisan sa mga apo nila, ilato sila silang mga apo. So, si Lixian, kaya na ni Mama Ruby nga gaganin siya sa pagman sa rin sa kwan man kung nato susunod dito siya. Di ko man sa ubidya ni tatay nanay. Nandiyan si Mama Jolie ga, ilak-ilak kay bisag usapad guys, di ko dalhin ning kanang nga pamahal na ni mo nandiyan, mawara yung kalit sila si Eric, si Jolie, pero pasalamatan to ko sa Ginoo nga good heart sila nga treated sila ilang kuan ni Silixin sa ni. Kamo sila magdisiplina anak, wala nga tugin nga ko sa mga Julie kay tama ning kuan nga nanay kamo na sila mo kuan nila mo kuan na ditong gi-train o mga linugkon ja. Kay dari man lagi ni gabi eh. Ja mao na dito nga ni ko agwanta sig video phone. Kay gimingawin ko da pag himo-himo kay mawatanon pa mo pwede pa mo maghimo budget. Ja. Ato guys, sa to na dai sila. Ag kanang nay kami, musunod rami. Kay karong adlaw ting obligasyon na magdali sa kuan sa Valencia kanang magkuan mi makasweldo pa mis tawo. Ja. Masweldo pa mis jang mga trabahante dito sa jang kuan. So basin kadlaw nami mo larga guys. Mo uli Galicia para sa birthday tatay ng mapon. Unja kay burnout man lagi ron. Wala kasi mingi sa ita sa kuan, ita sa zaon. Ano man dai karang ita sa kasuwa. Hindi pa daw to na po. So karon day guys, mo sunod ako ni og uli dato sa Alicia. Eh mo lagi mag-birthday tatay. So karon among kuan kan sa ina na. Ang may tabo lagi sa birthday tatay karon kay murag dahil naman may discard dahil niyo ka ng pag-say mo nga mahimo nga malipay sa tayo pero si tatay di na dyan na mahanda so niyos na naiwan so po ni handa sa kay kuan man nagpa-trabaho man sila sa bahay nagpa-renovate sila nagpa-pintura man siguro dito sa kuan kusina dyan nagpa-tile sa lababo so niyos na naiwan lagi ko no ay
wala lagi sa kunoy handa-handa pero di mo lagi dyan mahimog sa cake naman kami sa ginagmayra na ama dyan kami. Salamat kas Ginoo sa napagkatuig gagihatag ni dyan ni Katay. So ako, kuha nagaho, kananay nakuhan ko na kanay. Nag-order ako kuhan guys, nag-order ko cake. Hindi kaya ganahan malagi na sa tayo, kananay. Kanan sa mag-alkansya bitaw guys, kay ba bitaw mo, kay ba mo na ay mga problema sa isang mga anak nga. May mga hospital, may emergency. Nasa dyan makuot nga, nasa tabang sa isang anak mo na nga. Ang plano guys, kay ganahan sa sagnanana guys, ganahan sa taga-kwarta. Isang ipunon kay aron nagsimba ko na ako sa maputi. Nga na dyan ang mga tigong guys, na unay makuot. Simba ko may mga emergency, may mga hospital, mga kwarta. Kuod dyan sa mga tinapilipigan ng kwarta. Nga na dyan ang mga tiguang. So, ang gibuhat guys, nag-order kong cake sa ubay na anggi sudlan o kwarta sa cake. Isang diyo sa kakita, kay malipaw na sa magbira-bira daan ha. Muna niya, anggi hinangan guys, muna yan, pa-surprise Katay nga. Sisang kuha na, pagbira-bira ang kwarta. Kamay, rin pong kwarta guys, pampaya-taya, ni sa tayo. Tayo po na ginagmay nga. Tag 5-5 kayo, kasi kung mga daon ka na ba, kalingawan nila, bakan sa'yo na na, sweet dress, kaya ang katapang ko dupod siya sa sweepstakes. Kaya na basang kwarta sa, kanong kwarta sa kuha, makatabang na sa mas mga problema sa mga taya, di mo galing kakadag, nakatabang po ka sa kuha, kaya, at ito ba na sa kuha, guys, ito ba na hinabang sa mga masakitin, yeah, muna nga, kaya tayo na siya mananahas ng tagaan, bila-bila ng kwarta. Kaya kuha pa siguro siya nakasuway dana. Bada, mga lang di makakita. Basta tayo, malipay. So, muna yung kuhan guys. Muna yung panog ba sa... Muna yung kuhan sa isang birthday. Muna yung pa-birthday nito. So, abangin nito guys. Next na nga vlog sa celebration sa birthday nito tayo. Talaga hindi ka nang kung kayo ba okay sa mga surprise ng mga anak, hindi ba yung surprise sa tayo nga muli kay kasagaran niya anak, hindi na silang paibaw uban, may yan nga surprise sila yung paibaw. Karon dyan guys, si Ruby ganyan kayo ma-surprise ang tato pero na sakpan po kay kanang wala gid na briefing at kung may suon nga kanang di isang kasaba ng muli kaya nanawag man dito nila kay sagutan na kay mazo man nagpadengod ngayon man kuno nga muli siya ni ubali mo marubi mato nga kay ko nasa nas rubi ni uli okay ba sa bang iso no surprise ba sila kay kanang uban may pag di muli pero naadi ay so nay ang mga baguang sa Manila do ka book budget ja upat duha kay isong laki pas Manila o tay ba mo surprise pa sila birthday tatay kay mara mo sila among kon guys kanang panahon nga magtipo-tipo ni basta kay birthday ni tatay, birthday ni nanay. Kahit mo sila nang ipa sidakan nga, magpasalamat mo sa Ginoo nga bisan pa man sa tanang-tanang mga pagsoy kasi kay butana or kanang nay sinanay yung mga sakit, ay mga ipangbati sa mga anak. Pasalamat kay sa Ginoo nga buo, tibuok pa dyan siya mga anak nga kinsi ka buo mo na isa sana sa pasalamat nga bahala sa kay gulugod na bahala dun sa diya di kita basta kay mali pera niya si Dutay napas kalibutan nga makitaan pa sila ng bahala sa kita basta kay siya na apa mura na yung giwis ang ipangatos Ginoo nga unta bisag butan na kagana sa ganun na yung kanang mazong panglawas si Dutay so mura to guys see you sa kanang mura to guys sa salamat sa kanang enjoy pag sawang pagsuportan dyan kanang abang ila man enjoy hang next vlog sa celebration sa birthday nito tayo. Bye guys, God bless.